Kailangan wala yung makabalo. Kanain power si Duyax. Santo sa kurito be. Ibig niya mga tapang sa kuha. Bakta sa ta. Kaya wala ko ka-charge. Piste. Kapuya ang superhero eh. Bukid mo na yung piste eh. Kapuya eh. Huwag mong gapin na nga yung tabang. Langaw raman siguro yung tao dali. Ambi ba? Ala, hinahinag tabang sa kuha. Buhin ang bag. Batman? Smigol na! Buhin ang bag. Kung di mo gusto masakitan. Batman, tabang akong bag, ikuha. Patakar ka. Di ko si Batman. Si Super G ko. Super G? Super G! Hoy, hunong! May kadaganan. Wala yung kadaganan. Kasi Super G imong kaatbang. Na! Ayaw istorya! Kung di ka gusto masakitan! Gusto may sala na ako! Sala! Akong bag! Nakasnatch ko! That's it, pwede ka? Salamat ha sa iyong info. Ato ko. At kaya binok superhero! Snatcher po na ito!